Hi guys! It's hapon na. Ngayon lang ako nag-start mag-vlog kasi kanina sobrang edit lang ako. Tapos ang ingay pa ni kuya kasi nagtatrabaho pa rin siya. And sobrang maalikabok. As in sobrang. Look at you guys. Look at how maalikabok that is. My goodness though. Look. Ilang days din siyang nagtatrabaho. Ngayon, out na siya kasi 5 plus na. But yeah, I'm just gonna wipe off my vanity kasi parang tapos na yung cutting. Actually, hindi pa kasi hindi pa siya nag-start sa hagdan ko. Hagdan ko talaga, itong hagdan dito na part. Hindi pa siya nag-start dyan. Magka-cut pa siya ng tiles, ganun. And sobrang maalikabok, lalo na kahapon. Kasi nirenovate din yung yung pintuan namin. So, giniba niya yung pintuan since sobrang maalikabok. Yung kitchen namin sobrang maalikabok na. But yeah, umabot dito sa kwarto ko. I-wipe off ko lang to, tapos maglilinis ako, wawalisin ko to dito. I know, maalikabukan na naman to bukas, pero I just can't take it anymore. Nakakadiri na kasi tingnan. Katapos ko lang maligo, tapos yung paa ko, sobrang maalikabok na, nakakainis. Done! Natapos ko rin, my gosh. And these soaps nga pala guys, pinadala sa akin ng YCSkincare. And this is my favorite body scrub. Binigyan niya ako ng mas malaki. So, thank you, sis. I will leave her shop below, guys. And happy birthday nga pala kay Contessa, kapatid siya ni Pril Romano, at saka kay Christine Cocano. Happy birthday sa inyo! Enjoy your day! I am uploading a video right now. 244 minutes remaining. Sana hindi siya tumaas. Kasi I'm pretty sure kanina mga 230 plus lang yan. Tapos ngayon 244. Yes, meron akong surprise sa haul na yan. So, don't forget to watch that. This haul should be up before this vlog. So, I will leave the link of the haul below. I am now watching Total Blackout. Ang saya-saya din ng show na to. As in, sobrang nakakatawa. They're looking for the cheese inside the maze. Tapos may mga daga inside. Nakakatakot. Tapos may mga fake na snake, tarantula. I can't do that. I just can't. I am going to cook sardines with egg, you guys. Yung ginagamit namin is señorita na maanghang. I am cooking more sardines with egg kasi hindi kasha. Naubos na namin, kami lang dalawa na Maraming kumain, tapos naubos na namin. So, nilutuan ko for Mark. And I am drinking Alaska yogurt drink. It's actually good and mas mura siya sa Dutch Mill. And yeah, I like it. It's good. Try nyo to guys. Super sarap. Katatapos ko lang picturean yung mga natanggap ko from Sisian. I need to upload more pictures on my page and especially on my Instagram. Parang feeling ko tapos na ako dun sa stage na yun na konting kibot lang picture upload sa Facebook. I know some of you is my friend on Facebook and I know hindi ko ina-accept yung karamihan kasi wala naman talagang ganap sa personal Facebook ko, as in wala talaga. I don't post pictures. Super minsan lang kapag nag-post ako ng picture sa Instagram, sinishare ko siya sa Facebook ko, but nothing like exclusively just on my Facebook. Wala. Personal Facebook I don't post status. Wala na ako sa mga ganyan-ganyan. Sa Facebook page ko naman, yung pinupost ko, yung videos ko lang. Kung may mga tanong ako, or kung shoutout time na, ganun lang. I am going to watch Pangako Sa'yo, yung episode kahapon, kasi hindi ko napanood yung kahapon. Bakit nga ba hindi ko? Oh, yes. Nag-call center ako kahapon. Nag-call center! Tapos kanina din, hindi ko din siya napanood kasi nag-call center din ako kanina. So, I'm just gonna watch it. Sa ano nga pala ako nanonood? I Want TV. Bibili kami ng tinapay. Ayan, tsaka-tsaka ko. Nakalip balm na ako. Maingay. Open pa man di ay. Doon kami bibili sa Arby's. Open pa yung Angels. Ginaw. So, meron panaderia, Arby's. Doon kami bibili sa Arby's. Slice bread ate. Plain. Plain lang no? Plain. Na may malunggay nga kuan? Yeah, patang kadlaw. Ay, kadlaw na rin. Ngitog, maglunggay gabi. Thank you. So cool. We got our bread. Sliced bread. Doggy. Tingnan niyo yung kaibigan madilim yung madilim yung panaderia. May sa plaza, mayroong Christmas tree. Meron ng Christmas tree. The giant Christmas tree. Gamay mo na ron? Bubo. Ansay Tagalog sa mubo.
Pandak. Pandak. Nog-nog. Yung Christmas tree this year. Pero is madaming Pandak. nagawa. Ayan siya yung Christmas tree. Hindi kami makapasok kasi lock yung plaza. Nirenovate kasi. Good morning guys! Sobrang maalikabok ko na naman. Kakalinis ko lang kahapon. Hindi ko alam kung anong term nito sa Tagalog pero nagsisilsil. Parang mga butas-butas para malagay ng tiles. Ganun. Sobrang maalikabok. Grabe. My gosh. Anyway, I am just going to edit some clips of my vlog. I need to upload my vlog later on ngayong gabi. And yes, I will do shoutouts later. Hi guys! Kaya tapos ko na maligo. Tapos nag-makeup na din ako. Pupunta ako sa dentist ko ngayon. Meron akong appointment para ipacheck yung ipin ko yung nandito. Yeah, naglagay lang ako ng konting makeup, yung no makeup look ko. Tapos hindi ako nag-lotion kasi ginamit ko yung scrub na binigay sa akin ni Sis Yan. And yeah, kapag yun talaga na scrub yung ginagamit ko guys, hindi ko na kailangan mag-lotion kasi super soft, super moisturized na ng skin ko. Ang ganda sa skin, napaka-soft. 2 p.m. yung schedule ko eh. It's 1:46 right now. Tinext ko pa kung tuloy yung 2 p.m. kasi the last time we went, kinailangan pa namin maghintay sa labas ng mga 15 minutes. So, tinanong ko kung tuloy yung 2 p.m. or maybe baka sabihin 2:15 ka na lang pumunta ganon. I'm still waiting for my video to be uploaded. 82 minutes remaining na lang daw. Siguro pagbalik ko tapos na to sana. This is a story time video. So yeah, it should be up mga November 29 ata kasi yung favorites ko will be up on the last day of the month, November 30. My gosh, malapit na mag-December guys. Woo! Malapit na mag-December. Palapit na ng palapit. Let's go. Tapos na, we actually got home 1 hour ago pa. So I was just chilling in the living room and I feel sleepy so I'm gonna take off my contacts. And someone asked me kung paano ko tinatanggal yung contacts ko na mahaba yung kuko. I just use the base of my fingers, that, and then pick it up. Actually, it's very easy. Siguro sobrang sanay na ako. Ilang taon na din kasi ako nagko-contacts. So what I do is I just pinch the contacts like that and it's gone. So yeah, base lang talaga ng ano ko. So I'm gonna take a nap and sobrang malikabok na naman dito. As in sobra. Ang dami niyang kinat na tiles. Nagluto lang ako ng talong. Talong is there, but I need magic syrup. So, kuha lang ako ng magic syrup sa tindahan. Dinner time! I have my talong, rice, and then my drink for tonight is the Four Seasons drink. Yammers, kain tayo! Yung haul ko nga pala guys, uploaded na ha. I will leave the link of the haul below kasi meron yung surprise giveaway for you guys. One of you will get a chance to win one shirt from Famshop PH. And also, hindi ako nagre-reply sa mga comments doon unless may question yung comment na importante na kailangan sagutin. Kasi I will draw the winner from the comments. Ayoko namang masali yung sarili ko sa pagpipilian, diba? Mas mabuti nang kayo lang talaga as much as possible. Hindi na makisali ang aking pangalan ng bonggang-bongga. Na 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 na. Thank you for the love. Shout out time you guys. I'm gonna start with Ariana Pases, Maybell Garcia, RAC9727 on Instagram. Hi. Ariana Gayo. I'm pretty sure magkaparehong tao lang to. Ariana Pases, Ariana Gayo. Kathleen Kawaii. Hi. Shalame Bersaluna, Medj Miha, Kushop Lopez, Patty XOXO, Miss K17, Honey, Gracial Muntubig, and to
her boyfriend, hi! Shera Travero, Darvin Nicole Javier, Angela Smile, Maki Prasmo, Dan Mendoza, Kimberly Barrientos Monte Alto, Jessa De Leon, hi! Ashley Adriano Buenaventura, Jovian Tabarno de la Cruz, Bill, I'm really sorry. Bill Henry D, hi. Jessica Katubay, MJ Jordan, Paulina Dakodao, meron siyang channel. I will leave the link below. Axel Shell or Shell. Roselyn Ramos, Rain Tabaco, Melrose Javier, Pearly Rivera Ico, hi. Hannah Esor, Arian Celestine Denero, Melot Panancilio. The last shout out for tonight is from Cara Yura. I would like to say hi to her friends na sina Angie Malubag, Olive Silvano, Kathleen Flores, and to her boyfriend na si Leo De La Rosa. Hi sa inyong lahat! Yung ibang nagpapa-shoutout na hindi ko pa na-mention, I will mention you on my next vlog kasi i-divide ko siya into 2. Maya-maya manunod ako ng pangako sa'yo, then edit this video, upload it, and that's basically it for my night. Thank you so much guys for watching. Do not forget, be good. See you on my next video. Bye guys!